Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Ano ang rated S PG top secret mo? Ako at saka yung best friend ko, mahilig kami mag-club. Meron siyang sinama na girl. Nagpunta kami sa isang hotel. Nung nag-check-in sila lang yung nasa kwarto. Ako, iniwan ako dun sa garahe. Akala ko makaka-experience na ng threesome, ganun. Kasi hindi pa nga. Sabi ba naman sa akin, dito ka na, ayan yung pizza, ayan yung soft drinks, kumain ka na lang dyan, tayin mo lang yung makina, huwag mong isi-switch kasi mangangamoy sa kwarto yung gasolina, ganun. Ending nun, silang dalawa nag-uumulan sa taas. Ako nandun sa garahe, init na init, sa sakit. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras natin ngayon sa Bunga Buluan. It's already 9 p.m. Kamusta ang traffic? Kamusta ang biyahe ninyo mga chuper, mga driver natin dyan, mga kabisyo? Kamusta naman ang buhay natin ngayon? Paldo ba tayong lahat? Kumita ba lahat? Malakas ba kita ngayon? O traffic ngayon sa EDSA? Diba? Traffic din ba sa mga ibang karatig lugar natin? 'Di ba? Ang daming pera ngayon ng tao eh. Grabe. Alam niyo kabisyo kanina, kita ko sa Facebook. Nakita ko lang, trending na trending ang Mall of Asia, SM Mall of Asia. Grabe ang ang tao hindi mahulugang karayom, mga kabisyo. At syempre, shout out muna tayo. Shout out muna sa lahat ng mga kabisyo natin na nag-init ng spaghetti kanina. Yung spaghetti nila, pangatlong init na. Ang tawag dyan, pangat. Hindi lang spaghetti, yung mga handang manok, handang litsong kawali, lahat ng handa ngayon, puro init eh. Tontuwa si nanay. Diba? Wala masyado siyang iniisip na iluluto sa pamilya. Pero wag ka kabisyo, social ngayon ng mga bata. Ang mga bata ngayon, grabe. Pa-English ngayon. Talagang yayamanin ng mga bata ngayon. Mom, gusto ko pumunta sa mall. Nagpamasko sa akin ang ninong ko. Ninong kong nagtago ng 10 taon. Gano'n. Sana all napamaskuhan, kabisyo. Diba? Pero ganun pa man mga kabisyo sa mga driver po natin ngayon dyan, sa mga kabisyo natin na pasahero po ngayon, nasa mall ngayon o nasan ka man ngayon, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. Enjoyin nyo lang po ang December 26, 2025 dahil ilang araw na lang mga kabisyo, New Year na po mga kabisyo, no? Tapos na po ang ating maliligayang araw. Ang maligayang araw natin na marami pa kayong kwarta. Alam ko, may lang yan eh. May limitasyon lang yan. May lang yan. May ilang araw lang yan. Siguro mga paldo pa rin to mga December 31, 1, 2. Pero mga second week of January, ang babait niyan. Back to normal na, tahimik na, wala nang delivery sa bahay. Ngayon, kaliwat kanan, ang daming binibili, parang hindi mapakali sa bahay. Di ba? Hindi komportable kapag hindi lumabas ngayon pumunta ng mall. Ang daming gustong bilhin. Di ba? Lahat gustong ilibre ngayon. Ang dami mong pang-milk tea ngayon, ate girl, no? Si kuya, ang daming pambiro. Grabe. Sana all ngayon.
Anyway mga kabisyo, ganun pa man, talagang masaya ang Pasko natin, lalo na kabisyo. Ngayong Pasko ay nagsasama-sama tayo kasama ang pamilya natin, di ba? Yan naman po talaga ang diwa ng Pasko. Wala man tayong pera, wala man tayong handa, ang mahalaga sama-sama kayo, maggulpihan na lang kayo, di ba? Ganon. Ayan, ayaw na huminto ng tawa. Pitikin mo atay ni Kuya, next year, abo na. Ayan, maghinay-hinay po tayo mga kabisyo sa mga ano natin. Sa pag-iinom, pagkakakain po natin, di ba? Para pagpasok ng 2026, makakasama ka pa po kabisyo, di ba? Di ba? Mahirap naman na maiwan ka ng 2025, di ba? Lumubog ka. Anyway mga kabisyo, yun po. Yan lamang mo mga kabisyo at samahan niyo po ako sa ating SPG Secret File ngayong gabi na to at syempre sa ating SPG Top Secret. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello in behalf of DJ Rocky Terra na namamahinga muna. At kasama niyo muna ang partner niyang cute na cute pero hindi pogi. Kaya mga kabisyo, halika na sa patikim ng ating SPG Secret File ngayong gabi na to. Uy kuya, wag ka masyadong gumiling, may pasahero ka. Hinaan mo daw yung radyo mo, galit na sa pasahero mo. Sinalubong ko ang aking afam na boyfriend sa airport. Mga kabisyo, sinalubong daw ng ating letter sender ngayong gabi na to ang kanyang afam o kanyang boyfriend sa airport. Ano kaya nangyari sa kanyang kwento? Ano kaya ang takbo ng kanyang kwento ngayong gabi na to? May kakaiba kayang mangyayari? Sasakit kaya ang ating tiyan? Sasakit kaya ating panga? Kakatawa ngayong gabi na to. Malalaman natin yan sa aking pagbabalik mga kabisyo, kaya huwag nyo pong ililipat o ipipihit sa ibang istasyon ng inyong mga radyo. Dito lang kayo sa number 1 radio station, Metro at Mega Manila 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At syempre, bago ang lahat mga kabisyo, gusto ko munang i-shout out ang lahat ng mga kabisyo natin ngayon na pauwi sa kanilang mga tahanan. Ingat po kayo mga kabisyo. At syempre sa mga nagpaskong single ngayong gabi na to, para po sa inyo tong awitin na to. Alam nyo kabisyo, okay lang magpasko na mag-isa. Ang mahalaga, naiintindihan mo yung tunay na diwa ng Pasko. Hindi lamang kailangan na may kapareha tayo. Ang kailangan ay spread the love na meron tayo. Awitin na to ay para sa'yo. Huwag magtaka